Sausaw natin. Sarap. What's up mga alam yun? Welcome back to my YouTube channel guys. Ako pala si Marisol Salagasti, yung iniwan mo. Joke lang. Just lang. For today's video guys is parang nagkikrib ako ng lechon kawali. Ayun. Parang namiss ko yung lechon sa Pinas kasi lamig jud kaayo siya, lamig jud kaayo sa mo tatong yang panit. Lamig nga ani oh. Lamig jud kaayo ba murag ako. Di ba napatigam kahit isang sagot? Uubusin natin ang oras hanggang sa pumi. Joke lang guys. Ayun guys. Nandun na sa ano guys. Pinapakuluan ko na siya para maganda. Para tanggal yung mga na. Ano ba to? And kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video ko. Ayan guys, samahan nyo na ako. Magluluto na tayo. In 3, 2, ano daw? In 3, 2, 1. Hey guys, ayan na, tapos na tayo magluto. Ito guys, kain na ta guys. Kaya gutom na talaga ako guys. Tapos na guys ako niluto. Ito na siya. Kanin ko. Oh my God! At saka, ito na po. Oo, ang sarap. Parang lutsun sa Pinas. Ito na yung may tuyo. Asap tayo. Tapos yung ulam. Thank you Lord sa pagkaon. Kain tayo guys. And pinto-pinto rin tayo habang kumakain. Grabe ang sunod. Parang sa Pinas. Galing ko pala magluto. Pwede na po mag-asawa. Joke lang. Ako, ang lakas kong kumain pero hindi pa rin ito masaba. Maguto kasi may vitamins akong iniinom. Ay. Nga guys. Ayun. Sausaw natin. Solve talaga ako dito. Paano masabi? Ako guys, pag ako kumakain guys, ako talaga, mahilig ako magkamay kumain. Kasi masarap kumain pag kamay. Pagasan mo naman, mabuto yung kamay. Tagal ko itong niluto guys ha. Mga isang oras, sarap. Sarap, parang ako masarap. Asimoy ng hangin sa Lakas kong kumain, promise. Ito isang rice cooker ko, ang ubos ko. What the fuck? Ano ko naman sa lechon guys, yung gusto ko sa part ng lechon, yung balat niya. At saka yung ano niya, yung chan. Yun. Yun ang gusto ko. Doon ang Wow! Sarap. Ayun guys, pag sa ano naman, sa Itulyokan ako kami kumakain. Grabe rin ako kumain. Grabe akong kumain sa Itulyokan. Dito guys, yung mga crab, mga isda, ano pa ba yun? Yung mga hipon dito. Meron din yung mga seafood, meron din yung mga meat, yung mga karne-karne. Tsaka yung pero kung ikumpara ko guys, ang pagkain dito tsaka pagkain sa Pinas, ang luto sa Pinas, iba talaga. Masarap. Dito ka, pagod na sa trabaho. Minsan kakain na lang kami, mag-ano na lang kami ng itlog, plastic canton, ganyan. What the fuck?
Kasi pagod na magluto, parang nakakatamad na, gusto mo nang magpahinga, gusto mo nang humiga, yung ganun. Kakain kami ng gulay dito or mga tuyo. Yan ang pinakagusto ko talaga guys, yung tuyo. Sarap yung tuyo. Tamis. Tapos yung may ano, may gulay, may sa amin kalaw oil. Then, pag gusto ko na, ako naman, tamad talaga akong magluto ng ulam. Tamad talaga ako guys. Paano masabi? Promise. Pero pag gusto ko talagang kumain ng ganyan, ang ganyan nito, parang gusto ko talagang kumain. Ano talaga ako, bibili, tas magluto ako. Pag di ako tinabal. Tas ang mga tao dito guys, ang matulog sila, mga tao dito is matutulog sila mga alas 11, alas 12, ganyan yung tulog dito. Oh no! Kasi ang ano sa atin, sa Pinas 4 hours, for example, alas 8, alas 12 dyan sa gabi, dito alas 8 pa ng gabi. 4 hours lang yung paglitan niya. Kasi guys, ang baboy dito is hindi siya presko. Hindi presko, hindi siya frozen. Hindi kagaya sa atin dyan na sariwa talaga yung baboy. Yung fresh talaga na. Dito kasi, naubos ko kalahati. Pero, kalahati yung naubos ko. Pero, ayun o, lechon sa panak na. Ang tawag nito is lechon kawali. Kawali lang yung lechon. Ang bilis ko nito naman is yung 14 dirhams lang. Ano to? Sarap naman ulit. Ba yan? Ako naman guys dito isa, nakakapag ano, parang na, sa Bisaya parang naalaan ko ka ng Nepal, yung noun daw Nepal, ako daw is Nepal. Ako Muslim. Muslim daw ako. Ang banda. Yun lang. Ito na nga nagtatapos yung video natin guys. Thank you for watching, and kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe na YouTube channel, and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video kong i-upload. Thank you guys. Keep safe and God bless tayo ng lahat. Ingat tayo. Ang lahat guys. Maraming salamat po sa kasi pinabayan niyo ako dyan. And sorry. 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 Bye. Busog na po ako. Ayan. Dami kong nakain to. Bye guys. Love you all.